Si Hector Sousa ay isang Mexican millionaire. Pabalik na siya noon sa San Diego, California sakay ng barko nang ma-realize niya na nawawala ang kanyang wallet. Si Hector ay ilang beses nang na-interview ng Forbes dahil sa pagiging philanthropist at member ng Mexico's super rich elite. Mula taong 1990 ay marami na siyang naitayo ng mga negosyo at ang malaking porsyento mula rito ay napupunta sa pagkain, damit at gamot ng mga taong may hirap sa Latin America. Noong araw na iyon, binisita ng milyonaryo ang West Coast ng Amerika kasama ang kanyang anak na si Margarita na noon ay maglalabing 8 taong gulang pa lamang. Ilang beses nang nakapunta si Margarita sa lugar na iyon pero palagi lamang siyang nasa hotel o sa mga mamahaling restaurant kaya hindi niya alam kung ano ba ang buhay ng mga tao roon. Ang hiling niya rin sa kanyang ama ay i-celebrate ang kanyang birthday sa California kasama ang mga kaibigan. Tinupad naman ito ni Hector. Pansamantala niyang iniwan ang negosyo upang samahan si Margarita. Tinawagan niya rin ang kakilala mula sa isang 5-star hotel upang sabihin ang tungkol sa magaganap na selebrasyon. Gumawa na rin si Hector ng itinerary para sa kanilang mag-ama. Sa 3 araw nilang pananatili sa Amerika ay pinasyalan nila ang Disney, LA at San Diego. Mula roon ay plano nilang bumalik sa Coronado Island upang bisitahin ang zoo o kaya ay water park kinabukasan. Sa kabila ng pagiging popular na tourist destination, ang mga mamamayan sa Coronado ay mahirap at karamihan ang kanilang populasyon ay puro Mexican. Gusto ni Hector na makilala at malaman ang tunay na estado ng mga tao sa lugar na iyon. Isang bagay na ikinaiinis ni Margarita. Nakabusangot ang mukha nito habang iniisip kung bakit sa mismong birthday niya ay doon sila pupunta sa ganoong klase ng lugar, gayong marami namang mas magaganda at sosyal na pasyalan. Sa kabila nito ay wala naman siyang magawa kung hindi ang sumunod sa gusto ng ama para hindi na sila mag-away pa. Sakto dahil summer na kaya napakaraming turista. Halos mapuno ang sinasakyan nilang barko sa dami ng tao. Pagkarating ng mag-ama sa Pierre ay tinatanaw nila ang papalapit na barko kung saan sana sila sasakay nang biglang mapansin ni Hector na wala roon ang kanyang wallet. Inisa-isa niyang i-check ang kanyang bulsa. Tinanong niya rin si Margarita kung napansin nito ang kanyang wallet pero wala rin itong alam. Tinanong ni Margarita ang kanyang ama kung kailan ito huling ginamit ang wallet. At ayon kay Hector, ginamit niya ito noong kumuha siya ng pera upang bumili ng souvenir habang sila ay naroon sa isla. "Sabi ko na sa'yo, Dad, wag na kasi tayong pumunta doon. Nadukutan ka patuloy. Halata namang ninakaw yon." Nakairap na wika ng dalaga. Pero sumagot naman si Hector at sinabing hindi sila sigurado kung talaga bang ninakaw iyon. Baka nahulog lang o kung saan niya nailagay. Marahil sa dami ng tao at siksikan kaya hindi niya namalayang nawala ang kanyang wallet. "Dad, tingnan mo nga. Napakadaming tao. Sa tingin mo ba ay may mag-aaksaya ng oras na ibalik ang wallet mo?" Napabuntong hininga na lamang si Hector. Umaasa na may ibabalik ang kanyang wallet. May calling card at ID naman siya roon na pwedeng tawagan. Ang hindi alam ni Margarita na ang pangyayaring iyon ay posible palang magkaroon ng malaking epekto sa kanyang buhay. Mahigit 2 oras na mula nang makabalik si Hector sa hotel. Inireport nila sa Pierre ang nawawalang wallet kaya tumulong na rin ang mga ito sa paghahanap. Subalit wala silang nakita. Nag-aalala na rin ang mga opisyal ng Pierre dahil baka magalit si Hector at idemanda sila nito dahil sa kapabayaan at walang seguridad. Pero wala nang mas nababahala pa sa pangyayaring ito kung hindi si Margarita. Dahil alam niya na bukod sa pera ay naroon ang mga credit cards at ID ng kanyang ama na pwedeng gamitin sa mga illegal na transaksyon. Sa tingin ng dalaga ay sinadyang nakawin ang wallet ng kanyang tatay habang sila ay namamasyal sa isla. "Hindi mo pa rin ba nare-realize, Dad, na sinasamantala ng mga tao ang kabaitan mo? Pumunta ka sa mahirap na lugar na iyon dahil gusto mong tumulong. Pero anong sinuklay nila sa'yo? Tsaka bakit mo ako dinala sa lugar na iyon sa mismong birthday ko pa? Ayan tuloy ang nangyari." Naiinis na sabi ni Margarita. Huminga muna ng malalim sa Hector bago nagpaliwanag. Anak, mahal na mahal kita kaya gusto kong matutunan mo ang mga bagay-bagay dito sa mundo. Hindi lamang yung maganda at marangya, kung hindi pati na rin yung mahirap na buhay. Dalaga ka na. Dapat mong maunawaan ang mas maraming bagay, hindi lamang iyong nakikita ng iyong mga mata araw-araw. Sa tingin mo ba, naging madali lang ang pinagdaanan ko sa buhay? Dati rin akong mahirap tulad ng mga tao sa islang iyon. Ipinanganak ako sa mahirap na lugar sa Mexico. Ang nanay ko ay isang kusinera at ang tatay ko naman ay isang mananahi. Nagsimula akong magtrabaho bilang trabahador sa edad na 14 para makatulong sa mga gastusin. Nakapag-aral lamang ako sa kolehiyo noong 24 na taong gulang na ako. Noong mga panahong iyon ay supervisor na ako sa isang supermarket. At para maabot ko ang posisyong iyon ay napakarami ko munang nilunok na kahihiyan at panlalait ng mga tao, maging ng mga nakakataas sa akin. Bago pa man ako nakasakay sa magarang sasakyan ay daan-daang beses muna akong nakipagsiksikan sa pila ng bus at tren para lamang makapasok sa trabaho. Dahil sa hirap ng buhay namin noon, hindi na ako kumakain ng almusal at minsan, kapag wala pang sweldo ay hindi na rin ako kumakain ng pananghalian. Nagtsatsaga lamang ako sa isang nilagang itlog at umiinom ng maraming tubig. Pero matapos ang lahat ng sakripisyo ko ay nagbunga rin ang lahat. Papaano akong naging mayaman? Iyon ay dahil sinuwerte lamang ako sa buhay. Lahat tayo ay nagsisikap at gustong yumaman, pero iilan lamang ang sinuswerte at isa na ako doon, anak. Nakilala ko ang nanay mo noong malapit na akong graduate sa kolehiyo. Nagpakasal kami pero hindi nagtagal ay na-diagnose siya sa pagkakaroon ng tuberculosis na kanyang ikinasawi. Sa kabila ng pagkakaroon ko ng maraming pera ng mga panahong iyon ay wala rin akong nagawa para mailigtas ang nanay mo. Malaki ang naging epekto sa akin ang pangyayaring iyon. Doon ko napagtanto na hindi sapat ang pera at lalong hindi mo ito madadala kapag patay ka na. Maswerte ka, anak, dahil hindi mo na kailangan pang paghirapan ang mga bagay na gusto mo. At iyon ang dapat mong ipagpasalamat sa araw-araw. Wika ni Hector bago magtungo sa kanyang kwarto. Mula nang mamatay ang asawa ni Hector ay naging isa na siyang philanthropist, kung saan marami siyang natulungan. 3 taong gulang pa lamang si Margarita noon. At ang ipinagpapasalamat niya ay malusog at ligtas silang mag-ama, nakakapag-travel sa iba't ibang lugar, nakakakain ng masarap at nakakatulog ng maayos sa isang 5-star hotel na iilan lamang sa mundo ang may kakayahang maka-afford. Kinabukasan, nagring ang cellphone ni Hector mula iyon sa hindi kilalang numero. Nang sagutin niya ang tawag, sinabi ng nasa kabilang linya na siya raw ang nakapulot ng wallet. Nagbigay rin ito ng address kung saan niya pwedeng kunin ang wallet. Ang lokasyon na ibinigay nito ay medyo malayo at dulong parte na ng isla. Malaki ang naging pagtutol ni Margarita. Isipin mo, Dad, baka mamaya ay patibong lang yan. Papaano mo naman nasisiguro na siya talaga ang nakapulot ng wallet mo? Sumagot naman sa Hector at sinabing hindi iyon problema. Sa katunayan, ang kumausap sa kanya ay boses ng isang batang lalaki. At mukhang nagsasabi naman ito ng totoo. Wala nang nagawa pa si Margarita kung hindi ang tawagin ang bodyguard upang samahan sila. Huwag kang mag-alala, anak, alam ko ang ginagawa ko. Noong araw ding iyon ay nagtungo si Margarita, Hector at ang bodyguard sa lugar na sinabi ng nakapulot ng wallet. Habang tinutuntun ang lugar ay napadpad sila sa mas tahimik at mas kaunti ang kabahayan. Maraming motorsiklo ang dumaraan na talagang mabibilis magpatakbo. Hindi maiwasang matakot ni Margarita dahil noon lamang siya nakapunta sa ganong klase ng lugar. Pakiramdam niya ay palaging mayroong panganib na papalapit sa kanila. Sa kabila nito ay relax lamang sa Hector. Ilang sandali pa ay narating na nila ang lokasyon, isang lugar kung saan simple lamang ang mga bahay. Ayaw sanang pababain ng bodyguard si Hector dahil sa seguridad nito. Pero bumaba pa rin ang milyonaryo dahil nakita niya ang batang lalaki na nakatayo sa sulok habang hawak nito ang wallet. Kinuha ng bodyguard ang wallet at iniabot iyon kay Hector. Kaagad niyang chinek ang laman ng wallet at napansin niya na ang lahat ng laman noon tulad ng card at pera ay nasa loob pa rin at hindi nagalaw. Ang batang lalaki ay nasa 10 taong gulang na. Payat ito at nakasuot ng lumang damit. Nilapitan ni Hector at Margarita ang bata para magpasalamat. "Maraming salamat, iho," nakangiting wika ni Hector. Nakatingin lamang ang bata sa milyonaryo bago nahihiyang nagsalita. Humihingi ito ng $2. Natawa naman si Margarita nang marinig ang bagay na ito. "Kita mo na, Daddy, sabi ko na sa iyo eh. Buti, sinama natin ang bodyguard." "Anong ibig mong sabihin, anak?" "Dad, mabuti pa ibigay mo ng lahat ng pera mo sa batang yan bago pa dumating ang mga kasama niya. Tapos umalis na tayo." Dahil sa sinabi ng dalaga ay medyo napahiya ang batang lalaki. Kaya naman, muli itong nagsalita. "Mali po ang iniisip nyo. Ang totoo niyan ay wala akong cellphone kaya nakitawag ako gamit ang telepono. Kailangan kong hulugan ng barya. Ginamit ko muna yung ipon kong pera para tumawag sa may-ari ng wallet. Ang perang iyon sana ang pambili ko ng cupcake para sa birthday ng kapatid ko. Isang gabi ko rin po yung inipon sa pamamali mo sa kalye." Naintriga si Hector sa sinabi ng bata kaya pinagpatuloy niya ito sa pagkukwento. Ang batang lalaki ay nagpakilalang Paul at ayon sa kanya, wala na siyang tatay. Ang tanging kasama niya sa lansangan ay ang kanyang ina at nakababatang kapatid na babae. Doon sila nakatira sa isang maliit na apartment kasama ang iba pang mga pulubi. Noong may bahay pa sila ay palagi siyang ipinagbibake ng kanyang nanay ng cake kapag birthday niya. Pero ngayon ay hindi na yun nangyayari. Kahit wala na silang pera, gusto niyang maranasan din iyon ng kanyang kapatid kahit isang beses man lang. Hindi maiwasang mapaluha ni Margarita matapos marinig ang kwento ni Paul. Kung noong una ay natatakot at pinaghihinalaan niya ito, ngayon ay nahihiya na siya sa kanyang sarili dahil hinusgahan niya kaagad ang batang lalaki. May dinukot si Margarita mula sa kanyang bulsa at saka iniabot iyon kay Paul. Isa iyong card mula sa 5-star hotel na tinutuluyan nila. "Pumunta kayo bukas sa hotel na ito. Isama mo ang nanay at kapatid mo." Inabutan niya rin ng $300 ang bata. "Paul, gamitin mo ang perang ito pambili ng damit mo at ng iyong pamilya dahil kung hindi ay baka hindi kayo papasukin sa hotel." Matapos noon ay nagpaalam na sila sa isa't isa. Habang nasa biyahe papauwi, inutusan ni Hector ang bodyguard na magtungo sa restaurant na inareserve nila para sa birthday ni Margarita. Pero pinigilan siya nito at sinabing, "Daddy, sa hotel na tayo dumiretso." "Bakit anak, may problema ba?" "Dad, yung gagawin nating selebrasyon sa mamahaling restaurant ay sobra-sobra pa sa isang buwang pagkain ni Paul at ng kanyang pamilya. Doon na lang tayo sa hotel o modern na lang tayo ng pagkain doon habang iniisip kung ano ang gagawin natin bukas." "Sige anak, kung yan ang gusto mo." Nakangiting wika ni Hector, halatang natutuwa sa sinabi ng kanyang unika iha. Sa wakas, ang ginagawa niyang pagtulong sa mga tao ay naa-appreciate na rin ni Margarita. Kinabukasan, si Paul at ang kanyang kapatid na si Cindy at nanay na si Elizabeth ay maagang nagtungo sa shopping mall upang bumili ng bago at magandang damit na isinuot nila papunta sa hotel. Ang perang ibinigay ni Margarita ay sobra-sobra, kaya naman, nakabili pa sila ng almusal at ang tira ay ipinamasahe nila. Pagkarating ng mag-iina sa tapat ng hotel ay kaagad nilang na-realize na pangmayaman iyon. Kaya naman, nakaramdam sila ng kaunting hiya. Si Elizabeth ay matagal nang gustong makapunta sa ganoong klase ng lugar. Pero ngayong nandito na siya ay hindi niya alam kung ano ang gagawin. Pagpasok sa lobby ay nakaabang na ang receptionist at ilang staff ng hotel para ihatid ang mag-iina sa garden kung saan napapalibutan iyon ng magagandang bulaklak at dekorasyon. Ayon sa kapatid ni Paul, iyon na ang pinakamagandang lugar na kanyang napuntahan. Naroon na din si Hector at Margarita, excited na hinihintay si Paul. Inutusan din ni Hector ang kanyang kakilala sa hotel na imbitahin ang lahat ng mga pamilyang naka-check-in na may kasamang bata para samahan silang i-celebrate ang birthday ni Cindy at Margarita. Sa kauna-unahang pagkakataon ay napakasaya ni Margarita dahil na-realize niya kung ano ang pakiramdam ng kanyang ama habang tumutulong sa kapwa. Masaya din ang mag-iina dahil sa karanasang iyon, isang pangyayari na hindi sumagi ni sa panaginip nila. Alam ni Hector na ang selebrasyong iyon ay panandalian lamang para sa pamilya ni Paul. Kaya naman, kinausap niya si Elizabeth kasama ang hotel manager. Hindi pa rin makapaniwala ang milyonaryo na ang anak ni Elizabeth ang nagsauli ng nawawala niyang wallet sa kabila ng hirap ng buhay na kinakaharap nito. Nakita niya kung papaanong napalaki ng maayos si Paul. Congratulations, Elizabeth. Lumaking maayos at tapat ang iyong anak. Maraming salamat, Sir Hector. Nagsalita naman ang manager at sinabing baka matulungan niya si Elizabeth. Ang totoo niyan, nung nakaraang linggo lamang ay natuklasan namin na ang head cleaner ng hotel ay mayroong mga reklamo. Siya at ang dalawang iba pa ay palihim na nagnanakaw ng mga gamit mula sa mga bisita ng hotel. At madalas, mga foreigner ang biktima. Nalalaman lamang nila na wala na ang kanilang mga gamit kapag nakauwi na sila sa kanilang mga bansa. Hindi namin matukoy kung sino-sino ang mga na-involve pero wala kaming choice kung hindi tanggalin na lamang ang lahat. Alam ko noong una pa lang, nang ibinalik ng iyong anak ang wallet ay naging mabuti ang pagpapalaki mo sa kanya. Naniniwala ako na ganoon ka rin. Kung papayag ka, ikaw ang kukunin ko na bagong head chambermaid. Ano sa palagay mo? Talaga po, hindi makapaniwalang tugon ni Elizabeth. Noon ay pinapangarap niya lamang makapasok roon, pero ngayon ay nabigyan pa siya ng oportunidad na doon magtrabaho. Kailan po ako magsisimula at saka kailan po ang interview? Natawa naman ang manager sabay sabing, bukas na bukas rin ay pwede ka nang magsimula at ang interview hindi na kailangan dahil alam kong ikaw ang nararapat sa posisyon na yan. Dahil tapat at mapagkakatiwalaan ka tulad ng iyong anak. Pakiramdam ni Elizabeth ay siya na ang pinakamaswerteng babae sa mundo ng mga sandaling iyon. Kaya walang hanggan ang pasasalamat niya kay Hector at sa manager. Matapos ang naganap na birthday party para kay Cindy, si Margarita at Hector ay itinuloy pa rin ang planong birthday celebration para sa kanyang unika iha. Habang sumasayaw ang mag-ama sa harap ng maraming bisita ay nakangiti lamang si Margarita. Napakasaya niya dahil ang kanyang ama ay sobrang bait at mapagbigay sa kapwa. Ngayon ay naiintindihan niya na ang lahat at tulad ni Hector, gusto niya ring maging magandang halimbawa sa lahat. Gusto niyang ipagpatuloy ang pagtulong sa mga nangangailangan nang hindi naghihintay ng anumang kapalit. Maraming salamat sa patuloy na panonood sa aking munting channel. Kung nagustuhan mo ang videong ito ay huwag mong kalimutang mag-like and subscribe at pakipindot mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod nating video.